Kaibigan, kumikita ka ba sa mga pang-araw-araw mong binibili sa tindahan? Katulad ng sabon, shampoo, sabon panlaba, toothpaste, kape, at iba pa? Hindi, di ba? Gusto mo bang kumita habang bumibili ng mga ginagamit mo araw-araw? Welcome to DLC Philippines Share Economy Incorporated, ang tindahan ng bayan. Habang bumibili ka ay maaari kang kumita ng 6 to 24% rebates sa lahat mong binili at 3 to 24% sa binili ng mga kasamahan mo, plus 10 to 27.5% dividendo bawat 15 days. Ano pang hinihintay mo? Tumawag at mag-text sa taong nag-share sa'yo sa magandang balitang ito. DLC Philippines Share Economy Incorporated, the company of the consumers, by the consumers, and for the consumers. May kayong padasen, itinaimas, Ken, Sweet Strawberry Products, Ijay, Mel, Pasalubong Center, Adaiti, Special Strawberry Preserve, Special Strawberry Jam, Fresh Strawberries, Fresh Strawberry Salad, Kenadapay, iti Pure Red Wines, Bugnay and Cherry, made in Bauco, Mountain Province, Mel, Pasalubong Center, Sangwanan, welcome to Strawberry Farm, KM6, Latrinidad, Benguet, Ijay lang last gate of Benguet State University, Mabalinpay nga agpa-deliver. Ag-text when tumawag lang 0938-627-9392. Ken 0956-419-7704. Mel, Pasalubong Center. Hey, madalas ka bang pagod dahil sa trabaho? Baka naman wala ka ng oras para sa labing-labing kay misis. Bakit di mo subukan ang Toro Capsule? Ito ay natural. May pinagsamang bitamina, mineral at herbal. Aprobado ng FDA. Hindi masakit sa ulo. Walang pamumula ng mata. At ang Toro Capsule ay pampatagal at pampalakas. Toro Capsule, tagal at lakas na di umatras. Dad, may RoboCuff tayo. Nak, mag-RoboCuff syrup na. RoboCuff! Sarap kasi! Orange flavor! Ano ba ito? Ang tigas ng ubo ko! Ma, RoboCuff ka agad. Dito sa bahay, basta't para sa ubo, lagi akong handa. RoboCuff ka agad. Sa ubong may plema, RoboCuff. Matigas na ubo, RoboCuff. Ubong may allergy, RoboCuff. Sa kahit anong klase ng ubo, RoboCuff na. Sa RoboCuff, talo ang ubo. RoboCuff. Sa unang simptomas ng ubo, mag-RoboCuff ka agad. Arrest the cough with RoboCuff. Nalaka, nga magatang ba ti masapul mo? Tara na sa Kurirang Enterprises. Dito matatagpuan ang kalidad, matibay at abot kayang presyo. Araw-araw ba namang sale dito sa Kurirang Enterprises? Meron silang cabinets, mga salamin, mga pang-opisinang upuan, tables, at marami pang iba. Kaya naman pag may nagtanong kung saan ang punta mo, sa Kurirang Enterprises. Meron din silang blankets, kitchenwares, speaker sets, at sports machines na pampasexy at pampaganda. Kaya naman kaibigan, tara na sa Kurirang Enterprises. Matatagpuan sa Abanao Street at Nagilian Road. Kaya naman kaibigan, sama-sama nating sabihin, Kurirang Enterprises. Sa panahon ngayon, dumadami na ang reasons to be stressed. Humihirap ang trabaho at lumalaki ang challenges. Kaya importante ang chill. Na kayang sabayan ang stress mo. Embassy Whiskey. Its smooth, oaky flavor helps you unwind after a long day. Kaya relax, slow down, and chill muna tayo. Embassy Whiskey. Impact nga daw pagkailians. At mga Car Ranger. Alam mo, si Kaya na ngayong pandemya, kinakailangan nating mapangalagaan yung ating kalusugan naman. Indeed, sabi nga nila, health
is wealth and we really need to protect ourselves. Ikaw ba, Kap, paano mo inaalagaan yung sarili mo? Alam mo si Kena, itong ating Pau de Arco Herbal Capsule naman, napakabuti po naman ito para sa pangangalaga ng ating kalusugan. So araw-araw tayong umiinom yan, lalo na sa pagharap sa ating programa. Ito yung iniinom natin para may parating natin ng mas maganda ang ating programa sa ating mga kababayan. Parehas pala tayo, Kap. Yan din yung gamit ko. Tunay nga na quality products ang offer ng Aldrich Corporation. Ano pang hinihintay ninyo, Kailan? Sabay-sabay nating pangalagaan ang ating kalusugan. Syempre, Car Rangers, laban sa pandemya. Tunay na garantisado, Ito ang Pau de Arco. Mahalagang paalala, ang Aldrich Pau de Arco Capsule ay hindi gamot at hindi pwedeng gamitin pag... Ang ating oras alas 10:45 na. Good morning. At ito po muli ang inyong usapang kongreso. Kasama ang ating buting congressman ng ating Baguio. Wala pong iba, Congressman Mark Go. Good morning, sir. Good morning, Kap Peter, at sa ating pong mga tagapakinig at tagapanood sa RNG at saka sa C-Radio. Magandang umaga po sa inyong lahat. Okay. At mayroon tayong guest ngayon, Sir Mark. Yeah, ang guest natin, isa pong kaibigan natin at ito po ay nakilala sa larangan ng musika at pagiging profesor ng University of Baguio. Tinuruan din ako nito sa pagkanta eh. Ganun ba? Oo. Pero pwede mo bang mabigyan tayo ng sample? Siya yung magbibigyan ng Pwede kayo mag-duet di ba? Ay nako, ang magaling dyan si Peter Wasing, si Kap Peter. Ito yung tinaguri ang Pavarotti ng Pilipinas. Yes, Igorotti Pavarotti. Ay, Igorotti Pavarotti. Ang aming tinutukoy, wala pong iba, nataraki ka na siglat, magaling na manganganta. Idol, Glenn Garland. Good morning, Glenn. Good morning sa mga tagapakinig. Good morning sa lahat and hope you're enjoying this whole weekend, no? And ito ang aking debut dito sa show. First time ko naging guest dito. Ayun. Salamat kay Kap Peter Wasing at sa congressman natin for inviting me. Anong ginagawa mo ngayon, Sir Glenn? Well, ngayon busy sa school syempre. Okay. First semester and medyo we're working towards the end of the first semester. Magpa-finals na by next month, no? Finals na next month. Next month, malapit na. And yan, busy muna sa school. And of course, ang dami natin din ginagawa. Umiikot din tayo sa mga iba-ibang barangay. And yan, busy for now. But we're trying to keep busy kahit na ganito, pandemya, no? Okay. At para sa inyo mga katanungan naman sa ating mga listeners ng 98.7 Z Radio, sa mga viewers ng ating 98 RNG Luzon, i-text po lamang yan 0999-3070-649 at sa ating mga viewers naman, comment lamang po sa ating comment section at sasagutin naming tatlo. Tatlo kami. Hindi lang kami dalawa. Yeah, tatlo tayo ngayon. Kasama natin si kaibigan natin si Glenn Garland. Si Glenn Garland, tumatakbo itong councilor dito sa susunod na eleksyon. Yun. Tanungin mo nga Sir Mark kung ano naman yung plano niya. Yeah, well, gusto nating malaman kung ready na siya para sa susunod na eleksyon sa May 9, 2022. Well, alam niyo naman, since 2013, magkasama na kami ni Congressman Mark Go, no? Okay. And trying, no? Pero hindi ako susuko kasi siguro ngayon, pagbibigyan niyo na rin ako. And I hope to be of service sa inyo po lahat. Kasi alam niyo po, nandito tayo for education, environment, and of course, ang added advocacy ko, yung ating Animal Welfare Act. Ano yun? Animal Welfare Act. Yun. Maganda yun. Parang wala pa akong narinig na ganyan na aspirant. Marami tayong mga fur parents na nagmamahal. Ang ating congressman fur parent din siya. Meron tayong dalawang aso sa bahay, Peter. Anong aso yun? Isang ang pangalan niya Luna, poodle ito, tsaka isang Yorkie. Bentley ang pangalan nung natin. Habang nagse-session nga tayo sa Kongreso online nandun sila nakabantay. Paminsan-minsan kung may nag-ring yung bell nung bahay namin tumatawid sila kaya but it's really interesting to have dogs in the house. Hindi naman kayo kumakain ng dog.
Ay, hindi ako kumakain ng dog. Hindi ako kumakain. Kahit na nung ako'y wala pang aso, lalo na siguro ngayon. Di ba? Napakabait ng mga aso natin sa bahay. Si Glenn, kumakain ka ba ng aso? No, hindi. Siguro nung bata pa ako, pero hindi na. Hindi. Hindi na. Oo, hindi. Okay. Lalo na ngayon, I have 6 dogs in the house. So, Oo. So ano yung mga aso mo naman, Sir Glenn? Maliliit at isang chow chow. Chihuahua and chow chow. Mahilig Chihuahua sa and sea. chow chow. Oo. Okay. Yes. At saka mahal yung mga aso na ganun. Katulad siguro ng aso niyo, sir. Well, I don't know exactly how much na binili nung anak ko yung 2 aso namin. But I fell in love with these dogs na nasa bahay namin. And kung minsan nga, kung nagpapaligo dyan sa mga aso namin sa bahay. And enjoy it. Before you take a bath, you bathe them first. Then after that, ikaw naman. And that's what I did in several occasions sa bahay namin. Okay. Yun. Ako naman, we have, I don't know, kasi regalo yan sa akin. And yung isang chow chow, inadapt lang namin. Okay. Oo. But we're there, we like to, kung lahat ng aso ko, halos inadapt lang namin. Yung mga nanggaling sa friends na hindi na nila maalagaan, kinukuha din namin. Itong mga binabanggit natin na aso, Glenn, ito ba pwedeng pakainin ng tira-tira na halimbawa yung binagbutuhan ng manok, ganon? O meron ibang kinakain tong mga to? No, meron naman, of course, uso ngayon. Dati-dati, noon, 20 years ago, 30 years ago, hindi pa uso ang dog food. We prepare their food, di ba? Rice with sayote, with ground meat, or with yung kung anong tira-tira sa bahay. Yung mga buto-buto. Buto-buto, yeah. Although may mga ibang aso na siyempre delikado. Hindi yung delikado, kaya lang pag may buto-buto, medyo sila ma-choke. So things like that. Especially yung mga chicken bones, no? Oo. Yung mga ganon. Otherwise, dogs love bones, Pero as much as possible, wag masyado. Oo naman. Baka pwede mo ako mabigyan ng aso. Oo ba? Wala akong aso eh. Pero yun, ang maganda, kahit anong klaseng aso. Oo. Pero of course, pag meron, I'll let you know. Okay? Sige. Oo. And let's also love all the other breed of dogs na nandyan sa labas. Yung mga Aspin, no? They're the most intelligent dogs actually. Yung rin? Yung mga Ascals na tinatawag natin. Aspin. You know, local dogs. Yung mga local Oo, grabe. Matatalino sila and very loving din. Ang mga local, yung mga aso na yun? Yes. Okay. So, may mga katanungan dito, Congressman. Siguro, umpisahan na natin to. Yeah, sige. At kung may mga katanungan din kayo sa ating bisita ngayon, ang ating pabarote naman ng Pilipinas, si Glenn Garland, text lang kayo at mamaya try natin na pakantahin. Yes, sige. Para magkaroon tayo ng konting inspirasyon din. Mula kay Councilor Glenn Garland. Okay. Yun. Sanayin na natin nakatawagin ng Councilor. Okay? Ang tanong dito, Sir Mark Go, kumusta na po ang issue sa academic break? Well, actually, last Tuesday, kami ay nagpulong. Kasama natin dito ang ating Mayor Benji Magalong, si Councilor Levy Urcales, at inimbita namin yung lahat ng mga estudyante na nagpadala ng sulat sa atin, yung presidente ng Student Council ng UP Baguio, UC, SLU, at itong UP, at ang University of the Cordillera, no? So nandun lahat sila, pati na yung mga heads ng different schools in the city of Baguio. And in that meeting, inarticulate ng mga student leaders yung kanilang concern brought about by this pandemic at saka yung online na modality na ginagamit sa pagtuturo habang tayo ay may pandemya. And they have articulated also yung mga suliraning pang mental health na naapektuhan yung ating mga estudyante. So at the end of the day, ang pinaka-request nila ay magkaroon ng academic break, no? At dun sa letter nila na ipinadala sa atin, ang academic break na sinasuggest nila is November 12 hanggang November 17. Okay. That means pag ginawa nila yung academic break, walang what we call synchronous and asynchronous classes.
Kasi yung synchronous, pag ang estudyante ay nasa kabilang linya at yung teacher, nakikita niya yung mga estudyante niya, tinuturuan niya actual, no? But online yon. Pero yung mga synchronous, pag tapos ng synchronous session, bibigyan sila ng assignments. At pagkatapos ibabalik sa teacher, no, yung ginawa nilang assignment, no. So pag nagkaroon ng academic break, wala both synchronous and asynchronous classes. Okay. Ngayon, everybody agreed that we need to have itong academic break. So ako, nag-move ako dun sa meeting na although everybody agreed na magkaroon ng academic break, ang magdidetermine ng academic break will be the school, no? At ang school will do this in consultation with the students, teachers, and other stakeholders in the school. And at the end of the day, nang natapos ang discussion, we agreed that there should be continuing dialogue between the school and the students as well as the faculty to ensure that issues related to this can be resolved real time and on the school level. No? At nag-agree na tuloy ang academic break, and we have agreed also na bigyan ng 2 linggo ang mga schools to determine kung kailan ang academic break na gagawin nila per school. Kasi iba-iba yung sitwasyon, hindi pwedeng isa lang schedule. Kasi yung iba, trimester, kamukha ng UC, trimester sila. Ang UC, ang SLU, at saka UB, ano sila, 2 semester lang per year, no? So because of this difference in schedule, in the plans of the different schools, we will leave that to the school to determine kung kailan ang academic break. No, in consultation of course with the students, teachers, and in consideration of yung kanilang current programs. Okay, now ang UP, University of the Philippines Baguio, nagkaroon sila ng academic break at the date actually na nagkaroon kami ng meeting. Ang kanilang academic break is from November 2 to November 8. So, alos tapos na yan. Sa Lunes, matatapos na yung kanilang academic break, no? Yung SLU naman, they committed to have the academic break, and ang SLU nag-decide, I talked with the president of the university, ang sabi nila, susundin nila yung suggestion ng mga estudyante na gagawin ng academic break November 12 to 17. Which was the original recommendation ng mga nagsulat sa atin. Okay. At yung pangatlo naman, ng University of Baguio, I learned that they will have their academic break this end of the month after or before the final examination. So that will give them free time to, to relax and enjoy themselves prior to yung kanilang final exam, no? For this semester. So iba-ibang schedule. And that is good because it really considers the situation nila bawat eskwela, and dapat may consultation and agreement basically yung mga estudyante. Okay. Sir Mark, alamin natin kay ating professor dito, si Sir Glenn, kung ano naman ang academic break nila sa UB. Yes. Glenn? We got a memo last night, no? And ang academic break namin sa UB is November 27 hanggang 30. 27 hanggang 30. Yes. But parang maiksi lang. Aywan ko kasi yan lang naman nakita namin. Yung ibang schools, si Kong ang may alam sa schedule nila. 4 days ang kanila, 27, 28, 29, 30. Yun ang academic break. Dito sa academic break, walang other academic activities na gagawin ng teacher at saka yung estudyante. And I also recommended, bilang member kasi ako ng Board of Regents ng iba't ibang state university sa buong Pilipinas, Capital. Okay. At yung isang university sa Visayas, ang ginawa nila during their academic break, ginagawa nilang opportunity to give counseling to students. No? Basta't hindi related sa academic, pwedeng tuloy-tuloy yung kanilang pag-uusap between the school at saka yung estudyante. May concern sila, halimbawa, may problema sa kanilang, may stress sila, pwedeng tumawag sa isang number para kausapin yung guidance counselor, no? O kaya, kung mayroong mga sports activities na pwedeng gawin para ma-loosen
yung kondisyon ng mga bata in terms of yung stress, no? So, basta't ang pinakapunto rito, yung academic break, during that period, walang assignment, walang pag-aaral na gagawin yung bata, kundi mag-i-enjoy na lang at marirelax siya doon sa araw na yan na itatalaga ng paaralan in consultation with the students. So, in other words, we have addressed yung main concern ng mga estudyante at saka ibang teachers as far as the academic break is concerned because everybody agreed and they are now implementing or they have already scheduled yung kanilang kanya-kanyang academic break. And we gave, and I articulated this very clearly, kailangan tuloy-tuloy yung dialogue between the students and the school, no, real time para ma-address nila yung mga day-to-day problems, especially nitong pandemic. Okay. At saka kailangan pwedeng on the school level muna. Oo. Di ba? Huwag mo nang dalhin sa, kung pwede, huwag mo nang dalhin sa Facebook. Pag-usapan muna nila sa loob ng school. So dito kasama ang public? Kasama ito, UP kasi, di ba? Public yan. Oo nga pala. no? Public yan. Oo. Ngayon, dito kasi, just to give a little background, yung ibang schools kasi, merong memorandum before ang CHED. Ang mga private schools, kagbuka ng SLU, ang number of weeks nila per semester is 18 weeks. Okay. 18 weeks. So, times 3 bawat subject, that means 54 hours per subject. Okay, kasi we meet only 3 hours per week per subject. Sa ibang school naman, UP, halimbawa, ang UP, napaka konti, no? 14 effectively. 14 weeks per semester. So, ngayon, under the blended learning ng pinalabas ng CHED because of the situation, because of this pandemic, itong mga schools na ito, gaya ng SLU, even UB, for example, no, can also make changes in their academic classes such that they don't need to follow yung 18 weeks per semester. No, pwede nilang gawing 16. Yung 2 weeks, pwede nilang gawing academic break yan. No? Siguro, pwede nilang gawing 2 beses silang mag-academic break within the semester. Okay. Instead of having only 1 time. Diba? So, that is what we call itong blended learning na ini-encourage ng Commission on Higher Education para ma-address yung mga ganitong concerns ng mga bata. Yun. Okay, at binabati natin, nanonood naman sa atin, Grace Mayos. Sabi niya, tama ka dyan, Future Councilor Glenn Gerlan. And good morning to our working congressman at kay Ka Peter watching and listening. Grace, good morning. Yeah, Morning, Grace. Si Grace Mayos, kasama natin dati si Grace. Magandang umaga sa'yo, Grace. And ang ating dating punong barangay ng Pingat naman, Teresita Di Guzman. Kong Mark, good morning. Happy to see you both, Sir Glenn Gerla and Ka Peter. Enjoy your company. Thank God you bless. very much, Thank you po. Kap Tess. Maraming salamat at mabuhay ka dyan sa barangay mo. Thank you. Yun. Okay, at galing naman kay 1-0. Antabayanan nyo mamaya, kakanta yung aming guest. Sabi ni 1-0, Congressman, kaslahanak nga pabor nga totally nga may cut ti excise tax, ti krudo. Uray bawasan lang kuma. Dakkel ti income ti government ijay nga tax. Baka dumakkel gamin ti deficit ti GDP ken national budget. Naturalmente, agutang tayo manan. Kaslang nga i-divert tayo lang jay problema. Hindi daw siya pabor doon sa na matanggal ang totally ang excise tax sa krudo. Yeah, well, paliwanag natin yan. Yung nag-file ako ng House Resolution 2320 sa Lunes ito, tatalakay na namin ito sa Committee on Ways and Means. Actually, ilan ba kami? 5 kami actually ang nag-file ng mga separate bills. Yung iba, yung isa House Resolution, Congressman si Congressman Salceda ng Bicol, si Congressman Suntay ng Quezon City, Congressman Rufus Rodriguez ng Cagayan de Oro. Ito yung mga nag-file ng bill at saka resolution para i-suspend itong pag-implement ng excise tax sa oil and petroleum products. Okay. Pero yung bill natin, hindi totally i-remove
yung excise tax, yung nga sabi ng ating texter. Ang ginawa ko, I want this to be brought back to the same level before the train law. Ano bang ibig sabihin yan? Before the train law that was passed in 2017, ang excise tax for gasoline, both leaded and unleaded, on the average about less than 5 pesos. Okay, with the implementation of the train law, effective January 1 of 2018, 2019, 2020, tumaas ito ng about 6 pesos on the average, no? So ngayon, ang excise tax sa gasoline is about 10 pesos. Okay. Sa diesel naman, before the train law, ang excise tax sa diesel is 0. Okay. Okay. Ngayon, ang excise tax, because of the incremental increase from January 1, 2018, 2019, 2020, ngayon ay 6 na piso. Okay. So if my bill will be, or my resolution will be approved together with the other bills and resolution, ang mangyayari niyan, i-retain natin yung 435 for the gasoline at 0 sa diesel. Okay. So ang mawawala diyan 6 pesos na sa gasoline at saka 6 pesos sa diesel. Okay, ano bang impact nito? Kung alisin natin ang buong excise tax, ang sabi ng Department of Finance, ang magiging epekto sa national government is about 141 billion pesos. But because of this recommendation natin, maaaring kalahati ang mababawas doon. So hindi yung total. Ngayon, yun ang ating proposal. Pero ito, temporary lang ito. We are not going to address yung pag-increase ng presyo ng gasolina as a result of the situation outside of the country. Yung presyo ng petroleum products outside of the country. No, because of the interplay of supply and demand, kaya tumataas ang presyo at saka yung nangyayari sa ibang bansa, no? O ngayon, ito temporary lang. It will not totally reduce yung pagtaas ng presyo ng gasolina kasi ang presyo ng gasolina during the last 10 weeks, tumaas yan, more than 18 to 20 pesos per liter. Ang per liter. Ang per liter. Ngayon, kung implement natin itong aking proposal, mababawasan niya na 6 pesos. Okay, 6 pesos, 80 na halimbawa. Halimbawa, ang presyo ng diesel ngayon, more than, let's say, 60 pesos, magiging 54. Sa sa gasolina, kung 70 pesos per liter, magiging 64 pesos. Temporary lang yan. Saka konting konting bawas. Magsasakripisyo ng konti ang gobyerno, no? At ang mangyayari dito, makakatulong sa atin. It will, to a certain degree, alleviate or mitigate yung presyo ng gasolina, bababa ng konti, no? Pero pag bumaba sa level ng ang presyo ng gasolina before the pandemic, no, babalik tayo sa original na excise tax. Yun ang aking proposal. Temporary lang ito, at the same time maliit na impact positively sa ating mga kababayan. Okay. Yun ang ating proposal. At ito itatalakay namin Monday. Okay. Oo, ang Committee on Ways and Means chaired by si Congressman Joel Salceda will be presiding the meeting. We invited the Secretary of the Department of Finance, si Secretary Dominguez. At iba pang mga agencies, yung NEDA, kasama rito si Secretary Carl Chua. No, para pag-usapan namin ito, ano bang impact nito sa national government kung ito ay bababawasan. Maaaring magkaroon kami ng agreement na hindi total, just like what I recommended, pwedeng partial lang. At least it will alleviate yung condition ng ating mga kababayan. Kahit pa paano, makakaibsan sa sa kahirapan. No? Okay. Lalong-lalo na yung mga tao na walang trabaho. Lalong natataas ang presyo ng lahat ng bilihin because of this. Okay, at binabati rin natin, nanonood naman sa atin, Winter Gayo, Hyder, Mr. Igorote, Pavarote, kunana. And kay Bernalyn Balaoy, good morning ka Peter, and Congressman Mark Go, watching from La Trinidad.
Kay Casey Aguilar, go. Sir Mark, go. Thank you, thank you. Shirley Santos, good morning po, Kap. And Kong Mark, watching from Pugis, La Trinidad, Benguet. Okay. So, anong masasabi mo doon, Sir Glenn, sa binanggit ni Kong? Okay ba yun? Temporary na magkakaroon ng kwan muna? Ng pagbaba sa krudo, ano? Yes, because of the suspension ng excise tax sa oil and petroleum products, no? Well, of course, ako rin isang consumer diyan, no. And I want to see this done. Ang madami nang ginawa ni Angkong natin from the very start, no. Napababa na niya noon. And I hope this time it will really, work for us para maganda ang para medyo maluwagan naman ang ating bulsa. Oo naman. Opo. Yeah. Tamang-tama pala, Sir Mark, kapag nasa council na si Glenn, ay may singer na sila doon. Hindi lang singer. Alam ko, maraming may tutulong ito sa larangan ng edukasyon. Edukasyon. Kasi i-leads, yung isang departamento sa musika ng University of Baguio. Kailangan natin yan the city being a creative city, kailangan natin yan. Ma-develop natin yung arts ng ating lungsod at ma-develop yung creativity ng ating mga kabataan, no? Yes. And this is one of them. Alam mo, Sir Mark, Sir Glenn, pangarap ko sana na pangarap bang tawagin yun? Na sana sa City Council, mayroong katulad ni Sir Glenn, nire-represent ang edukasyon, ang music, Artistic community. Yung mga ganon. Meron din transport sector sana. Yeah, meron din sanang manggagaling sa palengke. Yung mga ganon sana. Iba-ibang sektor para Iba-ibang well sektor. represented yung ating mga kababayan, lalo na kung meron mga tinatalakay na mga panukalang ordinansya. No? At saka kung ano man ang kailangan ng ating mamamayan, yung mga councilors pwedeng magbigay ng mga kanilang posisyon batay sa kanilang rini-represent na grupo, no? In relation to that, Peter, gusto ko ring ipaalam sa atin, I think I mentioned this in one of our meetings here, meron akong panukalang batas na magki-create ng National High School for the Arts. At ito ay na-approve na sa committee level. I'm sure in due time it will be presented dun sa plenary for us to approve on second reading itong bill nating ito. Ito, si Councilor Glenn, malaking may tutulong niya rito na sa katuparan natin itong panukalang batas na ito, lalong-lalo na itong bill na ito ay para sa Baguio lang. Pati na yung National High School para naman sa sports, no? So dalawa, sa sports at saka sa arts. Maraming talento tayo dito sa ating lungsod at gusto nating ma-harness yun at ma-develop natin itong mga ganitong talent sa musika, sa pag-paint, no? Sa iba pang mga klaseng arts na pwedeng pwedeng maging sabihin na natin kapital ng ating mga kabataan dito sa lungsod ng Baguio. Ayun. At Rosemary Lilagan, great job, great day to both of you. And kay Shirley Santos, that's a good suggestion, Kap. Peter Wasing. Yun sana maganda, no? Na composition ng City Council, bawat sektor meron tayong konsyal. Yeah, kaya kailangan tulungan natin. Di ba? Yung gano'n. Para maging well represented. Ang representation natin ngayon sa City Council, una, yung additional sa 12 na members of the council ay yung chairman ng kabatang barangay. Di ba? Si Councilor Levy Orcalis nga dyan. At si Councilor Mike Lawana. Para sa yung mga ABC naman, barangay mga barangay naman. Okay. Meron pa dapat isa. Yung representative ng mga IPs dito sa lungsod ng Baguio. Pero hindi pa napipilapan yung posisyon na yan. Dapat meron ding ganun. So the others, walang walang specific na nakalagay sa charter ng Baguio kung anong included dyan. Kaya kailangan, pag bumoto tayo, titignan natin kung sinong rini-represent nitong mga iba-ibang mga kandidato at kung gusto nating magkaroon ng very diverse
na sektor na nandyan sa loob ng council, ay tingnan natin kung ano ang advokasya ng bawat isa. At si Councilor Glenn Garland naman, maliwanag ang kanyang advokasya sa edukasyon at saka sa arts, no? Tamang-tama Yes, nga Pong. siya. Oo. Ito ko'y naniniwala naman dyan kasi akong chairman ng Committee on Higher and Technical Education sa Kongreso. Oo. O gusto ko lahat ng mga panukalang batas ko na na-approve sa Kongreso, merong mga kasama natin dito sa lungsod ng Baguio na siguraduhin na ma-implement ito sa lungsod ng Baguio. Yun. Yon. So parang meron kayong council dito. Hindi namang meron akong council, kundi ang Baguio may council. Di ba okay yun, Glenn? Okay yun. Just to reiterate na naman, alam nyo, meron tayong nagawa noon sa University of Baguio. Isang dream ko dapat dito magka-music, may music course, no? North of Manila. Kami lang ang University North of Manila na may Bachelor of Arts in Music. At tayo ang nagpasimuno dyan, no? With the help of our president noon, si JB Bautista. At that time, at least he supported me in that cause. And we have this Bachelor of Arts in Music. Ngayon, maganda yung sinasabi ni Kong kanina na parang meron tayong yung Makiling School for the Arts na nasa Laguna, no? We'll have one in Baguio, no? For our Baguio artist. Ang Baguio, melting pot yan. Ang gagaling natin dito. Halos, the best painters who are so famous now, no? Are really dito taga Baguio talaga. Madami din tayong mga tatalento, magagaling kumanta, tumugtog ng instrumento, musicians, ang dami, composers. So yan. So dito ba sa Bachelor of Arts and Music, tama ba ako? Yes. Marami na tayong, kailan nag-umpisa ito at marami namang graduates dito? Yeah, madami na kaming graduates. We started this 6 years ago. Medyo humina ng konti because of the yung K-12, di ba? Medyo kumonti ang enrollees na hold. And then itong pandemya, pero nandiyan pa rin, still thriving. And we hope to get more students in the future. The interest kasi at least yung mga estudyante natin dito within the region hindi na bababa sa Manila, no? To go to the universities. Meron na tayo dito sa Baguio. Yung bill natin, I think related doon sa binabanggit ni Councilor Glenn, no? Kasi ito i-offer ito sa high school, no? From grade 7 up to matapos ng grade 12, ang focus niya sa arts. Okay. Iba-ibang klase. May sa musika, pwede yan. Painting, pwedeng drawing, pwedeng whatever related to arts, kasama yan. And we will do this in partnership with the NCAA. No? Ito yung, at saka yung Cultural Center of the Philippines, kasama ito dito. Yung isa naman, yung National Sports High School. No? In partnership naman with the Philippine Sports Commission. Gusto natin ma-develop yung kakayahan ng ating mga bata na ang kanilang talento ay sa larangan ng musika o sa larangan ng arts at saka itong isa naman sa sports, no? Marami tayo at gusto nating mag-produce ng mga Olympic winners eh. Yun ang gusto natin. At sa musika naman, talagang gusto natin mga talented naman itong mga kababayan natin dito, mga bata, maging sikat sila para i-represent ang ating lungsod. At magsisimula pa lang sila pag high school. At ito ngayon, itong National High School for the Arts at saka sa sports. Doon sa, Sir Glenn, doon sa kurso na yun na binanggit natin, na Bachelor of Arts and Music, ano yung magiging trabaho nila pagka sila yung nakagraduate dito? Well, it's either kasi sa dream ko noon, it's either we produce competent music teachers or very good performers. Either way, if they chose kung anong napili nila, kung gusto nila maging performer, dapat talaga magaling, they can always may pagkikitaan naman. Teachers, kailangan natin ng music teachers sa lahat ng Even sa mga private schools and public schools, kulang tayo sa mga competent music teachers. So there's always there's a future, no, for these students. Yung mga graduate sa UB pwedeng magturo dito sa high school na pinopropose natin eh. Yes. No? At saka yung mga indie practice talaga.
ng kanilang profesyon ay sila ang iimbitahin natin magturo din. No, kamukha ni Glenn, hindi lang siya nagtuturo kundi talagang magaling na tenor, no? Hindi lang teorya kundi kinakanta niya yung kanyang galing. Iba yung Diba? boses, iba yung boses Iba niya. yung boses eh. One in a, how many? Hindi One in a pangkaraniwan. million siguro. Oo. O Hindi in po. 1,000. Hindi naman. Alam nyo dito sa Cordillera, ang daming magagaling. No? Yung Magagaling. tenor. Sa tenor, meron din tayo. Oh, Oo, pero but we have to train them really yes, well. yun. So this is, i-train natin pag bata pa lang sila, high school. Yes. Etong high school nito, librito, Peter. Oo. Kasama sa public education to. Pero pag ikaw yung nag-enroll dyan, magaling ka na, meron ka ng kaalaman sa musika, sa arts, at iba pang related na artistic works that probably painting, yung mga ganon. Okay. So it will really hasten yung development ng ating mga talentong mga estudyante sa larangan ng arts, no? Oo. Okay. At ang ating oras alas 11:20 na, nanonood din sa atin, Emperador, totoong tagumpay is watching. Maraming salamat, Emperador. Galing kay 39, good morning, Kap and Kong. At kay Idol Bro Gerlan, kunana, we will support you for Councilor and Congressman Marco. Sis G, ito sa Guardians. Maraming salamat. Thank you very much, sis. Sister G. Nanonood, nakikinig pala sila ngayon. Oo nga eh. Akala ko, may video pala to eh. Akala ko audio lang. Nabigla ako nung pumasok ako. Video and audio yan. C-Radio, audio, video, ito, RNG. At napapanood din tayo sa Kuan Glenn, sa cable, sa Mountain View. And doon sa television ni Singson, yung Tirad Pass Network. Oh, wow. Yan. Bukod sa YouTube at saka sa Facebook. Ang galing talaga. Nasurpresa talaga ako nung pumasok ako dito. Studio ang dating. Oo. Ayusin pa namin to. Ganda. Ayusin ni Sir Dobby. Yan. Galing naman ito kay 84, kapag ibang naman ni Congressman, verify ko, bakit ang ibang probinsya hindi makapasok sa kanila? Ang walang vaccine. Samantalang may pinasa ang Senado, approved by President Duterte, it's not compulsory. Walang respeto sa batas ito. Mga to, kuna naman. Well, siguro ma-identify natin kung ano yung mga probinsyang yan o kaya munisipyo at tanungin natin kung bakit ganon at ano bang polisiya nila. Baka before yan, baka ngayon nag-change na because of the change of the guidelines set forth by the Interagency Task Force ng COVID-19. Okay. At galing naman ito kay Bernalyn. Good morning din po, Sir Glenn Gerlan. Maganda po yung topic nyo. That's good for the youth to be built up sa kanilang talento sa music, arts, and other related abilities. Yes. Yan. We have to give our importansya sa extracurricular activities. Kaya nga meron itong academic break, di ba po? Yeah. It's something to, para may konting freedom naman ng, ang ating mga estudyante from the academics. At saka maganda para sa mga bata ko and Glenn, ang isang bata, ang anak mo, kung halimbawa ito elementary pa lang, yung bang may pinagkakabalahan na matutong maggitara, magpiano, mag-voice lessons, Oo. yung mga ganun, para hindi sila mapunta kung saan-saan na barkada. Yes. Yeah, isa yun. Pero ang objective ng bill natin, doon sila talaga papunta. Doon talaga. Hindi yung hobby mo lang, no. You really pursue it because you want it. Career na talaga. Career mo 'yan. Okay. Oo. At i-develop natin bata pa lang. Para pagdating nila ng college, pupunta sila sa College of Music ng UP or University of Baguio. O kaya gusto nilang maging champion sa larangan ng sports. Pwede sila. BS Kinetics sa UP, meron din. No? So dito pa lang, nagsisimula na sila. Kung kumakanta ka rin ba? Hindi ako marunong kumanta eh. Pero meron kang tinutugtog na instrument? Wala rin. Marunong lang akong makinig. Marunong ka lang makinig. Oo. Kaya gusto ko mamayang pakinggan si Glenn ngayong umaga. Bago maubos yung oras, pakantahin na natin. Sige, okay. Baka Sige, pwede, Sir Glenn. Sige, Glenn. pero konting message lang sa ating mga parents, no? Sige. Kasi sinabi mo na kanina, no? So, kung meron tayong nakikitang isang hilig ng ating mga anak anywhere, kung
music, kung arts, kung academic, no? I-suportahin natin, no? Oo, kung give them voice lessons, give them extra tutoring, no? Para naman maumpisa natin kaagad ang Yun. development ng ating mga anak. Okay? Okay, sige, Ang eto na. Si Glenn. Well, ito. So, ito isang favorite ng ating congressman. Okay. And the message here is, anything you do is not impossible. Ha? Oh. Okay? Okay, sige. To dream the impossible dream, to fight the unbeatable foe, to bear with unbearable sorrow, to run where the brave dare not go, to right the unrightable wrong, and to love pure and chaste from afar, to try when your arms are too weary, to reach the unreachable star. This is my quest, to follow the star, no matter how hopeless, no matter how far, to fight for the right without questions or pause, to be willing to march into hell for a heavenly cause. And I know if I'll only be true to this glorious quest, that my heart will lie peaceful and calm when I'm laid to my rest, and the world will be better for this, that one man, scorned and covered with scars, still strove with his last ounce of courage to reach the unreachable star. Yan. Yeah, Yan my yung mga God, hindi ko kayang gawin. Oo nga eh, oo nga eh. Bihira Diba? yung mga ganung boses eh. You, Bihira. you can just imagine ang magiging impact nitong ganitong Oo. talento sa ating mga kabataan kung siya'y mabibigyan ng pagkakataon, di ba? Oo. Oo. Kaya tamang-tama nga yung ipinail natin bill eh. At saka yung timing ni Glenn na sumali agad, again, dito sa politika, dito sa lungsod ng Baguio. Yan. Andyan po tayo para suportahin lahat ng ginagawa ng ating congressman. At maraming salamat Glenn doon sa pagpapaunlak mo para sa ating mga nakikinig at mga viewers naman. It's my pleasure. You can never say no. Alam mo Sir Mark, hindi ako marunong kumanta ng ganun. Yung walang... So, pwede yung ba walang- nating marinig yung walang naman backup? yung Hindi nga ako marunong sir pagka wala akong hindi instrumento. hindi pwedeng a cappella. Hindi, pero alam nyo, ang maganda kay Cap Peter Wasing, no? Nandiyan yung passion niya. No? Yung For siman-siman sa ang gusto music ko niya, oo. One of these days, alam mo, ang paborito lang niya si Ingrid Payaket eh. No? palagi silang may duet. Hindi, kailangan trio Nagtatampo ngayon. na nga ako noon eh. We'll do it again. We'll do it. Sige. We'll do one together in Sige, the sige, future. sige. One time, gagawin natin. Tama. Biro mo yan, nagseselos na sa'yo si Glenn eh. Oo. O yan sa ating mga kababayan. Yan po naman ang ating Pavarotti Glenn Gerlan. Nagsiselos na pala kay Ingrid Payaket na lagi kong kasama dati. Alam mo, yung academic break na sinasabi ng mga estudyante, ito, nagkaroon tayo ng break eh. Ito, Diba? may break tayo. It penetrated our souls eh. Yan. Dito, di ba? Yung sa'yo, tsaka sa akin. Natouch ako every time I hear that song. At saka Lalo na si Glenn ang kumakanta. At saka natatandaan ko nung elementary graduation namin, yan yung aming Ganun ba? yan yung aming kanta. Yan yung kanta namin na graduate. Okay. Maganda kasi yan eh. The Man from La Mancha. Yes. Di ba? Oo. Sino ba ang singer nun?
marami. Maraming Iba-iba. kumakanta Ay, eh. iba-iba. Oo. Actually, even Frank Sinatra, he Kinanta is niya famous. yun. Yes, kinanta niya to. Sinatra, niya. kinanta rin. Yes. Oo. Oo, yun ang maganda rito dito sa programa natin. Binigyan natin ng konting semblance eh. Oo. Nagkaroon tayo ng konting break. Instead of talking a lot of all these things that we are doing, I think si Glenn gave us just an overview of what can be said about yung musika, no? Oo. Ito nga 'yon. At na-relax tayo. Na-relax tayo. Ako'y kinalabutan nung kinakanta ni Glenn yung Impossible Dream kasi favorite ko 'yan nung bata pa Maganda ako. mensahe kasi nun eh. Oo. No. Everything To is dream the possible. impossible. Yes. Oo. If you put into your mind and you do everything, things are all possible eh. Oo. No. Diba? Oo. Oo. Kaya itong sabi ko nga sa edukasyon kasi gusto ko lahat ng Pilipino makapag-aral at makapagtapos. Yun ang dream natin, no? Kaya bilang chairman ng Committee on Higher and Technical Education, we want to give everybody the opportunity to study and finish their education. At ito nga, yung batas na pinasa namin, yung Universal Access to Quality Tertiary Education. Libre ito kung ikaw ay papasok sa State University or college, no? At the same time, kahit na ikaw ay pumapasok sa mga private schools, meron namang konti suporta binibigay ang gobyerno natin. Okay. Dahil sa batas na ito na naipasa namin. At binabati rin natin, nanonood naman, imiligan kami, Morning Cup and Kong. And kay Martin Ngayan, kunana, pakisaludsod man kini Sergo, no agpaisubang nga aglulon ti Benayco ti kwarta nga milyon si Jenea. Apay mabalindikas jay nga aglon ti Benayco Jenea. Ewan ko kung... Meron silang existing loan ang Bineco sa NEA. Kasi, batay sa information na nakuha ko, yung kanilang dating sitio electrification program, which is not basically for Baguio but for the other municipalities of Benguet, nangutang sila sa NEA. Sa NEA. But ito naman, binabayaran nila. And ito ang naging model ng buong bansa. After they got the loan, ang nangyari ang NEA ngayon, nagbibigay ng suporta sa iba't ibang electric cooperative na hindi binabayaran ng electric cooperative yung tulong nila para magkaroon ng sitio electrification sa iba't ibang parte ng Pilipinas. Okay. So, meron yon. At sabi ni Martin Ngayan, we will support Sergo, sabi niya. Isama niyo na si Glenn. Yeah. Thank you. Yeah. Thank you very much doon sa napakabait at napakahusay na texter natin. Thank you. Kay Omar Miguel naman, good day mga sir. How about literature nga eh? Medyo man-mano kami hindi mahilig ti books and literature. Mabalin, kasama sa arts yan eh. Yes, kasama sa arts yan. Yes, oo. Kasama lahat yan, nung lahat ng aspeto ng arts eh. Isa lang ang musika. At dito, gusto natin may partnership tayo sa Cultural Center of the Philippines at saka yung NCCA. Yun. And kay Cora Binwick, Nora Honor, ang singer na Impossible Dream. Kinanta rin to, no? Kinanta rin yan, no? Kinanta rin yan. Ako rin, kininta ko yan, pero hindi tayo nakilala dahil sa Impossible Dream. At sabi naman ni Margarita pati Kawen, bravo Sir Glenn, galing, sabi niya. Salamat. Thank you very much, ma'am. Okay, yan. Marami pang kanta pero Isa na lang muna ngayon. Isa na lang muna ngayon. Hayaan nyo at baka sakali, magkaroon naman tayo ng programa, si Glenn, kasama si Grace Mayos. Grace Mayos. Yes. At hindi mo ito po naman ay pinag-usapan pa lang. Baka kung ito po ay matuloy, malalaman nyo din po sa ating programa. Yes. I'm looking forward to that. Okay. And kay 2-0, good morning ka, Ben Kong. Damo ko lang kumaapay, hanbang nga mabalin ngay bawal daw kumati aso iji public parks. Taniyag kay waramo ti rugit da. Tapos tatay, at dati nakita nga dandani nga makagati aso. Salamat and more power. Saan kaya yan? Ay, sa mga parks daw natin, kung pwede daw ipagbawal ang mga aso. Dahil daw, nagdudumi sila. Yeah. Well, meron pa daw muntik na makagat. We have to inform yung city tungkol dito, no? Siguro, alam mo sa ibang napuntahan kong lugar, yung mga dog lovers na binibigyan ng pagkakataon yung kanilang mga dogs, nagdada sila ng malit na bag eh.
Yes. Just in case nag-evac yung dog, pinipick up nila kagad. No? Merong ganun eh. Nakita ko yan sa mga park sa Manila. Yung sa iyo, Glenn, pag pinapasyal mo ba yung aso at dog mo? Yes, pag pinapasyal, ang nakikita ko dapat, pag pinapasyal, tamang sinabi ni Kong, pag pinapasyal ang mga aso, nakikita ko rin yan sa neighborhood ko eh. Dapat, pag medyo nagdumi ang aso sa labas, sa harap ng gate mo, no? Kung minsan, iniiwan lang dyan. Ang responsible dog owner should pick up the mess and itapon lang or itapon sa basura, no? Dapat may mga supot. That's part of my advocacy sa Animal Welfare Act later on. Ang pag-educate din, ha? We have to have this education dissemination on how to be responsible for parent, no? Oo, kasi at sa parks naman, syempre gusto natin naman may konting freedom ang mga dog lovers natin. We want to maybe, and we can look at it in Congress in council later on, no, na dapat meron din dog run na kagaya sa states or other countries, a dog park as designated area for Dog our park. dogs. Yes. Yung pwedeng ano na lang yan, ordinansa na lang. Pwede sa council na, na oo. lang yan. Oo. Oo. Pero tama yon, no? Pwedeng identified areas na kung saan mo pwedeng ano yung dog mo pag ikaw ay pumunta sa park, no? But definitely kailangan may dala kang maliit na supot or whatever. Di ba merong nilalagay doon sa may kuan nila na sa likod nila na kung halimbawa parang diaper? Yes, pwede, Yeah, pwede. nakikita mo yan sa SM, di ba? Oo. Ang dami. Alam mo, yung dogs ko na dalaw sa bahay, minsan linalagyan ng anak ko ng diapers eh. Para mismo sa bahay, hindi kahit saan, pwede siyang magano. So kahit kahit umihi, umihi siya yes. sa diaper Yes, babagsak. correct. Education, information, no? We have to inform all our fur parents and dog owners, dog lovers on how to be responsible. Okay. At basahin ko to, Sir Kong and Sir Glenn, galing kay Pineda Alakdan. Good morning, Kapen Kong. Nakailang run si Sir Glenn. Bakit kayo hindi manalo? So ngayon, supportahan nyo na. Ito na pagkakataon ninyo na supportahan si Sir Glenn. This is the time I'm asking for humihingi po akong tulong nyo, no? Later on. So, pero syempre, nandito tayo palagi. Hindi ako susuko kasi alam ko, one of these days, pagbibigyan nyo rin ako. Yun. At galing kay Sir Santos, Sir Glenn, we miss your duet with Miss Ingrid Payapet. Ayun, no? Kaya naman pala hindi lang, nagsiselos eh. in the future, hindi lang po duet. Trio na yan. Trio? Nandyan na. Music video, i-demand ko yan. Dapat may music video rin kami ni Cap Peter Wasing and Ingrid, ha? So, next time, imbitayin natin si Ingrid, kayong tatlo ang Pwede rin. mag-trio. Pwede rin. Trio. Pipila ko ng kanta na talagang gusto ng mga tagapakinig natin at tagapanood. Okay, sige. Sige, pipili kayo ng kanta. Pag-aralan namin. Yes. Magpapaturo din ako kay Sir Glenn kung paano iba-ibang kantahin. klaseng may tenor, merong ano ba yung sa'yo? Ano Ay, ba? hindi ko alam kung ano yung sa akin. Basta Hindi. kumakanta na lang Yeah, ako. tama. Basta magaling si Cap. I know kasi madalas kong mapakinggan yung kanyang tape na yung kanyang siman-siman. Di ba? Every time na nandun tayo sa Z Radio, yun ang request. The ng most ating mga kababayan. important, Kong, is that you sing from your heart. Nandyan, nakikita natin ang passion sa kanya. Tama yun. Kahit na sa pagsasalita, kailangan it's from the heart eh. Kasi kung from the heart kasi, lumalabas talaga siya na yung emotion mo nandyan sa ano mo. You reflect yung gusto mo, no? Sa pamagitan ng musika. Kasi ang music talaga nakakaano yan eh. Alam mo, every morning ako naglalakad, no? Everywhere in the city of Baguio. Kasama ko yung aking cellphone at meron akong earplug na ginagamit. Earphone. Nakikinig ako ng Spotify ito. Hundreds of music. Musika ni Celine Dion, no, nandun.
si Dion Warwick, andyan yan. Si Lionel Lionel Richie. Lionel Richie, no? Yan ang ano natin. At saka ang musika, nakakagamot din yan eh. Nakakabuti sa kalusugan yan. Di ba, Sir Glenn? Nakakakuha nito sa lungs natin, sa puso natin. It's food for the heart. Kaya pwede rin gamitin yan during academic break eh. Di ba? Oo. Diba? Pwede. Music, we can have siguro one session dun sa academic break na yan kumakanta lang yung magagaling na estudyante. Di ba? Pwede naman po. Di ba? So we can be more creative in this academic break that we are talking about. Yes. It's not simply, bahala ka na sa buhay mo kung anong gagawin mo. Then we can have an organized activity that will focus more, not on academic, but on other things. That will probably be food for the soul, for the heart, and for the mind of people. Diba? That's Instead nice, of isipin yes. natin yung pandemya, isipin natin something that is beautiful, something that is nice for our city, for our country. Diba? Instead of just focusing on yung mga problems na nangyayari. Diba? Kasi kung mag-isa ka lang, kahit na may break at inisip mo pa rin yung gagawin mo, ano pa rin yan? Magiging problem mo pa rin yan, di ba? So kailangan meron kang outlet, meron kang ibang gagawin na hindi focus doon, kundi focus sa ibang bagay. So that you can strengthen your spirit, your mind, and you will be able to cope up with the situation that we are facing right now. Yun. Ang ginagawa ko nga pagkatapos ko mag-dinner, naggigitara, ganun. Yun yung parang pahinga ko bago ako matulog. At napansin ko, nakakabuti sa... Ayan. May improve yung kaisipan mo, yung pati sa pagbalik mo sa trabaho, ang productivity mo gumaganda. Gumaganda. Okay, at tuloy natin sa pagbasa bago kay Sir Glenn. Mamaya, alamin natin kung ano yung mga plano nito. Galing kay 2-0 naman, good morning Kapen. Kung mabalin mga tulungan ta kami nga hanpay ko mga agtiliw ti PSD, kada kami nga roving vendors, tatatak kami pa ilang buwang bangon, karkaro ta mabilinan nga sumurag ti turista dito ayan tayo. Pwede daw. Pwede, siguro, kausapin natin kung paano matulong ang kailangan nila. Doon na to kung saan sila nagtitinda yung mga ano natin. Marami kasing nagtitinda na at alamin natin kung anong polisiya ng ating syudad tungkol dito sa mga ito right now. Yun. And see what we can do to help them. Yun. Galing naman kay 11, good morning Kapen. Kung ask ko lang po kung anong requirement sa free TESDA trainings nyo. Kailan po bang senior high grad at may age limit po ba? Gusto ko po sana mag-avail ng training para high school grad. Pero high school graduate lang po ako. Maraming salamat. Okay yan. Actually, we will announce yung mga training programs that will be offered in the next 1 or 2 weeks. Okay. We just talked with TESDA the other day and we have listed down several training programs. Ito yung mga programs under the Training for Work Scholarship Program. Merong welding, kasama ito. Merong driving, bread and pastry making, merong digital or web development, merong electronic technical training, no? So iba-ibang training, and those who are interested can come to our office at we will let you know the available training programs that that TESDA will conduct and other tech book institutions. Bookkeeping kasama rin dito, no? So tapos yung web development kasi napakagandang kaalaman yan. Lalong-lalo na ngayon. Lahat tayo ngayon, online tayo at kailangan nating matuto dito sa ganitong training na gagawin ng TESDA. At tayo naman ay isa sa mga institution na we got the funding for these training programs for our participants. Okay. Yung mga training na ito, yung mga trainees, meron silang allowance din. Depende kung how many days. Allowance na pamasahe. Ganun. Pamasahe, no? Tapos, let's say kung 20 days yung training, the program gives them about 160 pesos per day. So, bali, magkano yun? 20 days, that's 3,200 na paggastos nila kung kailangan ng physically present at meron ding internet connectivity fee na bibigay sa kanila. One time ito na ibibigay, sir? Yes, oo. Okay.
Kaya 26 naman, sir, damagang man kumano allowed ba ti face-to-face nga exam ti public school dito i Trinidad, sabi naman niya. Wala pang announcement sa face-to-face ngayon eh. Ang Wala pa. pinayagan lang ng IATF at ang CHED ay yung mga schools na nag-offer ng medical and allied courses. Oh. Medical, yung mga doktor na kumukuha, mga nurses. Kasi kailangan nilang physically present doon sa hospital eh. Di ba? Pero other than that, wala pa. Until further announcement, wala pang face-to-face sa mga ibang courses. Okay. Sa University of Baguio, Sir Glenn, may plano ba na mag face-to-face na? Next year? Ba ganun? Existing naman ngayon sa mga medical courses, no? And I heard, and ewan ko kung nag-apply na sila for other courses like engineering and accountancy, but everything is based on kung anong ilalabas ng CHED at IATF, no? Pero may plans. Yes, may plans. Okay. And kay Forday naman, Blessed Morning Cup and Congressman, kumusta? Anya ti update, Beneco rate tayo. Tani na nga to ti mabaybayadan. Tumataas daw yung rate ng Beneco natin. Siguro this is driven by the increase of the petroleum products eh. Dahil sa pagtaas ng pagtaas petrolyo. ng petroleum products yan. But I don't know the details kung how much yung increase at kailan ang effectivity ng increase ng presyo ng elektrisidad Okay. per kilowatt hour. At nanonood naman sa atin, Comelec Baguio, palagay ko sila Attorney John Martin, naimbag nga pangal daw yung apo, dita Comelec. Yes, Attorney Martin, magandang umaga sa iyo. Naipadala ko na doon sa kaibigan natin sa Manila yung binigay mo sa akin. Thank you. Hello po, attorney. Yan. And kay Sixto naman, sana gawin na lang batas ang academic break law para sa kalusugan ng mga estudyante. Well, doon sa pinag-usapan namin, we will encourage na magbigay sila ng kasi hindi natin pwedeng sabihin natin guideline yan na kailangan merong academic break. This is actually on top of the semestral break. Okay. Itong kanilang gusto, no, itong academic break na yan, but we will institutionalize what will be included in the academic break. No, anong gagawin doon? Kasi pag ikaw ay nag-academic break, baka lalo ka maghabol sa mga assignments mo. Baka gagawin mo rin yung assignments mo during the break academic break. So kailangan merong structured program that should be institutionalized by the respective schools kung anong gagawin dito during academic break. Okay. It can be a musical concert. It can be a sports program that will enhance yung mga capabilities ng mga bata, pero hindi dapat academic ang pag-uusapan. No? At sabi ni attorney ang ating Mr. Comelec, thank you very much Congressman Mark, agbyag kayo abo kunana. Salamat din Attorney Martin. At sabi naman niya kay Glenn, hello Sir Glenn. Sabi Yes, hello, attorney JP. yan. Kumusta na yung ano mo pala dyan? Na correct na ba o ano? Yung alin? Oo, yun sa pangalan po. Yeah. Wala pa, naghintay po tatay ng... Yeah, okay. May problema ba sa pangalan si Glenn? Hindi, nagkulang ng pabarote. Nagkulang ng paparoti. Kasi kung pupunta ako sa palengke o sa mga ibang barangay, hindi nag-Glenn ang tawag sa akin. Kung minsan, uy, paparoti. Hindi Glenn. Pero, nandyan, Gerlan. Okay. Pero kinakailangan malagay yun ito sa COC mo, ano? Yes. Balota. Sana. Para counted, di ba? Kung halimbawa, ang chinek ko, pabarote. Hindi, Paano may pagboto? Hindi, kailangan nandun yung pangalan Nandiyan naman niya. sa number. Nga pala. Nasa number nga pala Kasi yun. hindi naman kamukha dati na sinusulat yung boboto mo eh. Oo. Ngayon, check mo lang. At galing naman ito kay 1-0. Thanks for the explanation, sir. Another issue, mga sir. At dati labor force tayo. Ngam tirikat na. Basit industry nga pagublaan can almost impossible to J requirements da. Aduti course mismatch. What is the plausible thing to be done to mitigate this problem? Well, tama yun. No? Actually, meron akong privileged speech dyan eh. At the same time, I filed the bill address yung job skills mismatch. Yung ibig sabihin niyan, yung mga estudyante nating nag-graduate
ng iba't ibang kurso. Pag sila ay naghanap ng trabaho, yung kanilang tutunan hindi angkop sa mga industriya na nangangailangan ng mga manggagawa. Okay. Kasi iba yung natutunan nila dun sa pangailangan ng industriya. So yun ang mismatch. No, ang gusto natin ay magkaroon ng sitwasyon na swak. Kung anong natutunan mo sa school o yung pinag-aralan mo at ikaw ay nag-graduate ng isang kurso, pag ikaw ay nag-apply, yun ang talagang kailangan ng industriya. So anong ginawa ko? Nag-file ako ng bill after delivering my privilege speech on how to address this problem. Nag-create ako ng yung tripartite council, no, na mag-address dito sa mismatch. Sinong nandun sa tripartite council? Number 1, nandun yung academe. Ang academe will be represented by the universities. Nandyan ang gobyerno, no? Nandyan yung industriya, mga employers. They will come out with a program that will address itong job mismatch at mga specific items na gagawin nila para ma-address yung mismatch. For example, yung mga ibang teachers natin, pwede silang magtrabaho as apprentice siguro o kaya as an OJT dun sa mga kumpanya. Para pag sila'y bumalik sa kanilang mga eskwela, pag nagtuturo sila, tinuturo nila kung ano pangailangan o mga nangyayari sa industriya. Yung estudyante, ganun din. No? Pag sila ay nag-aaral sa isang school, mag-OJT sila sa mga kumpanyang ito. Alam mo, meron akong nakita nung ako'y nasa isang semiconductor company, nasa sa US ito, sa San Jose, California, yung Silicon Valley. Nandun ako sa malapit dun sa opisina ng Cisco. Okay, we stayed in one hotel. I still remember Crown Plaza yata doon. Ang mga estudyante na nag-OJT sa Cisco, yung iba galing sa University of Baguio. No? So, real time at saka yung training nila ay galing sa mga kumpanya. So, pag sila yung nag-graduate after completing all this OJT, sila ngayon ay magiging potential employees ng mga kumpanyang ito. Kasi alam na nila eh. Kasi swak na swak. Yung natutunan nila, pag sila yung nag-graduate, babalik sila. At yun ay ginawa namin dito sa isang kumpanya na pinagtrabahoan ko. Merong, limbawa, yung Don Bosco Technical School, yung Dual Tech. Meron silang OJT sa aming kumpanya at nagtatrabaho na sila, part of the OJT ng school. 1 semester sila, o 1 year, pagkatapos nila, sila nang kinoconsider namin na ma-hire sa kumpanya. So this is one effort that can be done. But in general, on a macro level, we will determine ano ba yung kailangan ng mga industriya sa buong bansa. At ito bang mga curriculum na in-offer, mga courses na in-offer ng mga schools, angkop ba ito sa pangailangan ng mga iba't ibang industriya sa Pilipinas? No? Ano yon? Kung hindi man, what are the things that we need to do? Ito yung trabaho ng Tripartite Council na kinrate natin under this bill to address yung sinasabi nating mismatch. At ito ay naipasa na ito sa committee level at it's now in the Committee on Appropriation. No? So yun ang isa sa mga pag-address ng mismatch na sinasabi ng ating texter. Okay. Galing naman kay 03, maraming salamat na Congressman. Few months ago, nag-gas ako sa Rosario. Halos pareho na ang presyo ng gas dito sa Baguio kumpara sa Rosario. Halos parehas na. Yeah, yun ang tinrabaho natin na nung nagkaroon ng masyadong malaking disparity between the prices of the gasoline stations in Rosario, La Union at saka dito sa lungsod ng Baguio. Okay. Pero ang problema natin ngayon, hindi yung disparity ng prices, kundi yung pagbulusok ng presyo ng gasolina. For the last 10 weeks, tumataas every week Umabot ngayon ng magkano ang difference? Malaking pagtaas yan, between 13 to 18 pesos ang pagtaas for the last 10 weeks. And that's the reason why nag-file tayo ng bill o resolution para isuspinde itong ating tinatawag nating excise tax on oil and other petroleum products. Okay. Until such time na yung presyo ng gasolina bababa. Kay 41 naman ng Congressman at ka Peter, nandyan pala si paring Glenn. Sana sinama rin si paring Edison. Miss ko na sila nakasama, si Congressman Mark.
sa balota, pati si BBM. Oh. Iboboto daw kayong lahat, sir. Sino yan? Oh. 341. Thank you. Oh. 341, thank you very much. Oh. So 341. Susunod siguro, hindi ba? Si dating Vice Mayor Edison, siyang nagsimula nitong usapang legal dito sa programa mo. Oh, di ba? nung 2013. At Oo. busy ngayon si former Vice Mayor Edison Bilog around ngayon. Umiikot. Oo. Oh, alam mo, Oo. ang pag-ikot pag nandito ka, Councilor Glenn, parang umikot ka na rin. Oo nga, Sa napansin ko Baguio. yan. Ang dami natin nare-reach. Tingnan mo diba? yung mga nagte-text Oo. dyan. Yes. Para ka na rin umikot. Para ka na para rin na rin. umikot. Oh. Ito, hindi ka pwedeng paikot-ikot. Kailangan sagutin mo yung mga tanong. Di ba? Tama. Oo. Kung na naman tayo 248, Kapen Kong and Councilor, agkanta kayo man kitdi, tadenggek ti kanta, mangipaikat ti bannog. Kumanta na si Sir Glenn kanina. Ewan ko lang kung gusto pa niya kumanta ng isa ba. Last, to Later end the na lang program, po. probably short. During the end. Short. Abangan ang ending. Oo. Abangan, bago kami pansamantalang pagpaalam, kakanta si Sir Glenn. Siguro ito na lang. Sabi kay 20, good morning Kapen Congressman. Makibalita lang po sana kami sa programa ng City Government of Baguio kung saan ang mga K-12 ay makakatanggap ng monthly na cash. Kumusta na po yun? Maraming salamat po. Meron ba ganun? Hindi ko alam yung binanggit ng ating texter. Pero tayo, under the IX program ng ating gobyerno through our office, pwede tayong tumulong sa mga nag-aaral sa pampublikong school or even private na bigyan ng konting ayuda yung mga bata na nag-aaral sa elementary at saka sa high school. Malit lang yun. Yung pwedeng may tulong natin. Okay. So ito na lamang, galing kay 65. Good morning Kap, at kung tanong ko lang po, kasi dumaan kami kahapon sa New Lucban Extension, Remand Road. Yung curb, sir, muntik na kaming magkasagian ng kasalubong ko kasi pinardaan nila yung masikip na daan. Siguro pa-inform natin sa barangay para ma-address yun. Yung barangay ang Yung dapat barangay. na Kasi nandito, kung malit lang yung road tapos curve pa yan, siyempre natural. Pag curve yan at merong nandun sa harap mo, hindi mo nakikita yung curve, biglang may kasalubong ka at nakaparada yung sa harap mo, medyo delikado nga yun. And I think yung texter natin merong punto dyan. Siguro ipagbigay natin alam sa ating kapitan at mga ibang opisyal ng barangay para ma-address nila yan real time din. At ang ating oras alas 11:57 na, bago tayo pansamantalang magpaalam, Sir Glenn, baka meron ka pang gustong i-announce sa ating mga listeners, sa ating mga viewers, bago ka kumanta. Okay. Thank you, Kap Peter Wasing, Congressman, for having me here. No? And I hope ito ang first, hindi ito ang last. No? Oo naman. At I will see more of you. No? Alam niyo po, andito ako para sa ating mga, sa education, para sa ating mga anak, para sa ating mga women's and men's and senior citizen. Andito rin tayo para sa environment. Alam niyo, importante rin yan. No? At of course, andito rin tayo para sa ating mga alaga sa bahay, para sa animal welfare. No? I just want to say na I work with Fervent Animal Rescue and Advocacy, CLAWS. I also work with Citizens League for Animal Welfare and Safety. And I just want to say hello sa Baguio Benguet Lost and Found Group. No? Ang dami nila napopost. Nakikita natin, nakatutulungan natin sila sa mga advokasya nila at sa mga kailangan nilang tulong. Yun. And Isa pang kanta isa daw, pang kanta kahit para na, sa lahat. No? Kahit na kalahati lang. Pwede lang. Kahit buo. Yes. Anyway, alam niyo po, napakasimple at sincere itong mga host natin dito ngayon. But this simple message is for all of you. No? I hope you like the message of this song. It's a gift to be simple. It's a gift to be free. It's a gift to come down where we ought to be. And when we find ourselves in a place just right, 'twill be in the valley of love and delight. When true simplicity is gained, to bow and to bend we shan't be ashamed.
to turn, turn will be our delight till by turning, turning we come round right. It's a gift to be simple, it's a gift to be free, it's a gift to come down where we ought to be. And when we find ourselves in a place just right, it will be in the valley of love and delight. Ayan. Maraming Oh my God, Salamat, very very inspiring talaga itong si Glenn. Anong pamagat nun? Simple gift. Simple gift, yeah. Simple. Iba na yung simple. Kumbaga sa sa bahay, ang tawag niyan, minimalist eh. Yes. Napakasimple pero very powerful yung message. And at the same time, ako'y naniniwala na ang lahat ng bagay na nanggagaling sa puso, pag ito'y iyong kinanta o binigkas, talagang nakakabagbag damdamin sa ibang tao, kamukha ko. No? Ako'y naniniwala sa mensahe ni Glenn sa kanyang kanta. Napakasimple but meaningful. So having said that, as my final word, if I may, Yes, sir. Peter. Sir, basahin ko lang to. Sige. Kudos to Congressman Go and Cap and good luck, Sir Glenn. Thank you. And kay John Pasiteng Martin, yan ang favorite ng Baguio. Sana ma-impress mo ang boto ko, sabi naman ni John Martin. And kay Sally Tuyuken, I remember Sir Gerlan kasama ni ex-Councilor Yangot before, if I'm not mistaken. Councilor Yangot, nagkasama kayo dati ba? Hindi naman. I don't remember. But Magkakasama syempre, siguro kayo. madami. Magkakasama kayo ngayon. Palagi Oo. kami magkakasama. Oo, magkakasama kami. At tumatakbo rin yata ngayon eh. May plano siyang tumakbo. Kasi hanggang November 15 pa November naman. 15. Oh. May Abangan. substitution. Oo. Abangan natin yan. Abangan. Yeah. Okay, bago yung mensahe mo, Congressman. Sir Glenn, may babating ka? Well, yun na. Hello to everybody, University of Baguio, to my coworkers, at sa mga kaibigan ko dyan sa Animal Welfare Group, and sa ating sa lahat po ng citizens of Baguio. Good afternoon. Yan, mabuhay ka, Sir Glenn. Yung last lang, yung mga interesadong mag-attend ng mga TESDA training, Okay. ito po ay libre actually. So iba-iba pong programa ito. Pwede po silang pumunta doon sa opisina natin at mag-apply doon. Dalhin lang yung kanilang resume na merong magandang larawan nila at bibigyan po namin sila ng form na kanilang ipipilapan doon sa office natin. And we will schedule the training within this month ng November para matapos ito before the end of December. So magpunta sa office niyo, sir. Pupunta sa opisina natin at siguro what we'll do is we'll make some announcements also Okay. in the next few days para malaman nila kung ano yung mga training programs na yan. And we will accommodate yung mga mag-apply either online o kaya pupunta dun sa opisina natin. Okay. So again, maraming po salamat sa inyong pakikinig at umasa po kayo na ipagpapatuloy po natin ang ating marangal, malinis at maayos na pagsisilbi dito po sa lungsod ng Baguio. At ito pong ating pagdalo dito every Saturday ay isa pong paraan para ipagbigay alam natin sa ating mga kababayan yung pong ating ginagawa at masagot natin yung kanilang mga katanungan. At ito'y magiging batayan natin para po maggagawa tayo ng mga relevant, meaningful na batas para po sa ating bayan at dito po sa ating lungsod ng Baguio. So again, magandang tanghali po sa lahat. God bless you. Diyos ti agina kada kayo. Amen. Okay, maraming salamat, Congressman Marco. Mabuhay po kayo at mabuhay din kayo, Sir Glenn Gerlan. Yun. Salamat, Kap. Okay, ni Apo Diyos, ti madaydayo, tatangag sapa, Diyos ti agngina, kadatay amin, apada-pada.